So what's up mga guys? Nga pala bago ang lahat, Happy New Year sa lahat at stay safe po tayo sa lahat. Ang video po natin ngayon ay tungkol sa kung paano dumami ang ating mga views sa YouTube channel. Ito yung mga tips na kailangan natin gawin para dumami yung ating mga YouTube channel viewers. Ito nga palang video ko na to guys, hindi ko na inedit kasi baguhan lang din naman ako. Tapos kung ano yung makikita nyo mali dito, i-comment nyo na lang din sa baba. Kasi yun nga sabi ko sa inyo, baguhan lang din ako. Itong mga tips na sasabihin ko sa inyo, nakita ko lang din to at saka na search ko. Sana may apply natin to para dumami yung mga subscriber natin at saka viewers natin. At yun nga guys, yun nga pag-uusapan natin ngayon tungkol sa kung paano dumami ang ating mga subscriber at yun, followers, mga ganun. Ang unang tip, ganito. Dapat mag-isip tayo ng isang title. Title yung unang mong mag-focus tayo sa title. Dapat yung title dapat catchy. Ano ibig sabihin ng catchy? Ibig sabihin nun guys, dapat pag nakita pa lang nila yung title ng video mo or vlog mo, mapapaklik talaga sila. Halimbawa ganito, ano ba mas magandang title? Magaling ako mag-basketball o ang sekreto paano maging magaling mag-basketball. Sa tingin nyo, alin sa dalawa doon ang mas magandang gawing title? Di ba mas maganda yung pangalawa? Yun, yung mga ganun. Dapat kumbaga dapat mapapaisip yung mga viewers. Ano nga ba yung to? Bakit ko nga ba i-click to? Dapat sa title pa lang, makukuha mo ni attention niya. Dapat ganun siya guys. Kumbaga, hindi na siya magdadalawang isip, i-click niya kaagad, titingnan niya, papanoorin niya hanggang sa dulo. Yun yung tip number 1 na na-search ko. Sana ma-apply natin yun. Mukhang maganda talaga siya. Pangalawa, thumbnail. Ano ba yung thumbnail? Yung thumbnail, yun yung minsan nakakalimutan natin. Basta minsan nag-upload na lang din tayo. Hindi natin pinapansin kung ano yung thumbnail. Yung thumbnail dapat, ayun yung yung unang makikita ng viewers na halimbawa makulay, malinaw, tsaka parang interesante talaga siya. Pag nakita niya yung pa lang, yung picture pa lang doon sa mo sa video mo, mapapaklik talaga siya kagad. Ayun nga dapat yon. Una yung ulitin ko lang, yung una yung title. Pangalawa yung thumbnail. At ang pangatlo ay yung tags. Yung tags mga guys. Yung tags, ano nga ba yung tags? Yung tags, nilalagay yun doon sa video. Halimbawa, may video ka tungkol sa pagmumotor. So, ang itatags mo doon yung tungkol sa mga pagmumotor. At isa pang sikreto mga guys, dapat ilagay nyo doon sa tags yung mga sikat na YouTube channel na tungkol sa mga pagmumotor. Pag nilagay mo yun kasi, doon pag nag-search yung mga viewers, makikita nila kagad yun. Yung mga ganun. Parang nire-recommend ka ni YouTube pag ganun. Pag may mga tags din. Tsaka ilalagay mo yung mga sikat na pangalan o kaya YouTube channel ng mga sikat na gumagawa ng tungkol nga sa pagmumotor, ganun. Tapos isa pa yung description. Yung isa pang tip, description. Dapat yung description, lagi mong lalagyan yun. Tungkol saan nga ba yung ginawa mong video. Kasi yung iba nag-upload lang, di nila iniisip o kaya hindi nila binibigyan pansin yung description. Basta ina-upload lang nila. Mahalaga pa rin yung description. Kasi yung description, makikita nung viewers kung tungkol saan yung video mo. Kahit di pa nila, ibig sabihin makikita nila doon kung tungkol saan talaga yung video yung ginagawa mo. Halimbawa, yung sa pagmumotor, ilalagay mo doon kung tungkol saan yung ginawa mong video, pagmumotor. Halimbawa, paano i-repair yung ganitong parts, paano magpalit ng kulong, mga gano'n, etc. etc. Dapat may description siya para malalaman ng viewers kung ano nga ba talaga yung focus mo sa video na yon. Yun. At isa pang tip, yung hashtag. Dapat maglalagay tayo ng hashtag doon sa video natin kasi ayun, kadalasan kasi sa atin, sa mga lalo sa mga Pinoy, sinesearch nila lagi may hashtag. Pag may hashtag, laging ganun. Siya, nakikita kagad nila. Mas interesado sila pag may hashtag. Ewan ko ba kung bakit. Pero kahit ako din naman hashtag din nilalagay ko pag nag-search ako, may hashtag din siya Tapos, yun nga. Pero ang pinakamahalaga pa rin guys sa lahat, yung content. Content ng video. Kahit lahat ng mga tips na sinabi ko sa inyo, ginawa nyo yon, pero yung content at quality wala rin, walang manonood sa'yo. So ang pinakamahalaga pa rin sa lahat guys, yung content ng video mo.
yun ang pinaka pagpokusan mo din. Tsaka yung mga nauna ko mga sinabi. Pero pinakamahalaga talaga, ulitin ko, yung content ng video mo. So, yun lang guys. Yun lang muna yung mga ma-share ko sa inyo ngayon. Kasi ako, yun nga sabi ko sa inyo, baguhan lang din naman ako. Wala nang edit tong video na to. In-upload ko na lang din. Yun nga, sana makatulong sa ating lahat, lalo sa mga baguhan na kagaya ko. Yung mga sinabi ko dito. So, yun muna mga guys. So, hanggang sa susunod na video. Bye bye.